High school graduate ka ba at gusto mong magtrabaho sa Japan pero wala kang experience sa trabahong gusto mong pasukan? Sa video na ito malalaman mo kung ano-anong mga trabaho ang pwede mong applyan at ano-anong agency ang tumatanggap ng high school graduate at walang work experience sa kanilang trabahong gustong applyan. Gustong bang malaman kung paano? mapapanood mo sa video na ito. What's up mga japan applicant? Welcome back to Trabaho Serie by Ludion in the Land of the Rising Sun, Japan. Sa video na ito, malalaman mo kung ano-anong mga trabaho at ano-anong mga agency ang pwede mong applyan para makapagtrabaho sa Japan. Tumatanggap ang agency na ito kahit wala kang work experience sa trabahong gusto mong applyan sa Japan. So marami na akong na-interview mga kababayan natin na nagtatrabaho na dito sa Japan at wala silang work experience sa trabaho nila ngayon dito sa Japan. Para sa mga kababayan natin na mga butchers. Ayan, maraming mga kababayan tayo na nagtatrabaho bilang butcher dahil in-demand ito sa abroad, especially sa Canada. Ngayon, ang problema sa Canada ay kailangan ng 2 to 3 years of related work experience para makapagtrabaho bilang butcher sa Canada. Pero dito sa Japan, hindi kailangan ng work experience para makapagtrabaho ka bilang butcher sa Canada. Ayan, meron akong tatlong kababayan natin na in-interview na nagtatrabaho bilang butcher dito sa Canada at kahit isa sa kanila ay walang related work experience sa pagbubuture. Ayan, makikita nyo sa video na ito, ang kanilang istorya. Ang isa dyan ay nagtatrabaho bilang teacher, ang isa ay salesman, at ang isa naman ay operator. Kung gusto nyong malaman ang istorya nila at kung anong agency ang nagpadala sila dito sa Japan para makapagtrabaho bilang butcher, uh, panoorin nyo yung video na iyan, ilalagay ko yung link Uh, nung video na yon sa uh, description box para madali nyong mapuntahan at mapanood ang kanilang storya. By the way, ang agency ng mga kababayan natin na yan ay Studio 85 Promotions na located sa Pasay City. Ayan, may kita nyo rin, meron akong sariling o hiwalay na video na ginawa tungkol sa agency na yan. Ilalagay ko yung link sa description box para mas madali nyong mapuntahan. So, karamihan ng mga trabaho dito sa Japan, yung factory worker, ayan, isa sa mga in-demand jobs dito sa Japan ay yung factory worker. At karamihan sa mga trabahong yan ay hindi nagre-required ng related work experience. Marami mga agency na pwede nyong applyan para makapagtrabaho bilang factory workers dito sa Japan. Sasabihin natin mamaya yung mga agency na yan. At ang next, Ayang karpintero. So meron ding agency na tumatanggap para makapagtrabaho sa Japan bilang karpintero kahit wala kayong related work experience. Ayan, mapapanood nyo sa video na ito ang storya ng ating kababayan na nagtrabaho bilang security guard uh, sa Pilipinas at ngayon ay nagtatrabaho sa Japan bilang karpintero at kumikita ng limpak-limpak na salapi. Ayan, mapapanood nyo dyan sa video na iyan, yung kanyang storya. Uh, ilalagay natin yung link sa description box. So, I suggest na panoorin nyo yung isang success story ng ating kababayan na security guard sa Pilipinas at Karpintero dito sa Japan. By the way, ang agency niya pala ay Studio 85 Promotions din, no? So kagaya nung Um, agency ng ating mga kababayan ng tatrabaho dito sa Japan bilang butcher. Ayan, ang susunod ay ang baker. Ayan, uh, may mga, mayroon tayong in-interview na kababayan natin dito si Mary no, na nagtatrabaho sa, dito sa Japan bilang baker sa isang factory ng tinapay. Ayan, uh, mapapanood sa video na ito yung storya niya kung paano siya nag-apply at anong agency ang in niya para makapagtrabaho dito sa Japan bilang baker. So, isa ring factory worker ang ating kababayan na si Mercel. Muli yung link makikita nyo sa description box ng video na ito. Ang kanyang agency ay Prudential Employment Agency Incorporated. Meron tayong ginawang video tungkol sa agency na yan. Ilalagay uli natin yung link sa baba para mas madali nyong mapuntahan. Napakaraming job category ang pwede nyong applyan sa agency na ito at karamihan dyan, no, lalo na sa mga factory worker, hindi nangangailangan ng related work experience. Yan ang susunod ay ang painter. So, mga, sa mga kababayan natin na mga painter na nagtatrabaho sa Pilipinas, isa ang painter sa in-demand job dito sa Japan. So, ayan, meron tayong in-interview kababayan natin na si Paul. So Paul, shout out sa iyo. Kumusta ka diyan? Ayan oh, ilalagay natin yung link ng video ng interview namin with Paul Caspe para malaman niyo kung anong agency at paano mag-apply doon sa agency na yun at yung storya niya kung paano siya nakapagtrabaho bilang painter dito sa Japan. Yan, yung agency na yan ay isa sa mga agency na tumatanggap kahit walang related work experience. So, wala ring related work experience no si Paul sa pagiging painter pero nakapagtrabaho siya sa Japan bilang painter. Ang kanyang agency ay yung Moms Japan. So, pwede niyang isearch sa Facebook. no Merong Facebook account ang Moms Japan. Ang next ay ang construction worker. So meron tayong ginawang video tungkol sa agency na pwede nyong applyan. Isa sa mga the best na agency na masasabi ko na magandang applyan para makapagtrabaho sa Japan bilang construction worker. At hindi nangangailangan ng related work experience. So mapapanood nyo sa video na ito. Um, kung paano mag-apply dito sa agency na ito. Paano ko nasabi na the best uh, agency ang agency na ito dahil habang nag-aaral ka ng Nihongo ay nagbibigay sila ng allowance which is 372 pesos per day. O di ba nag-aaral ka na natututo ka na at meron ka pang allowance para ka na ring nagtatrabaho niyan. Ilalagay natin yung link sa description ng video na ito para madali yung mapuntahan at mapanood kung paano mag-apply dito sa agency na ito ang iCareer app na located sa Laguna. Online lang ang application dyan, mga kababayan. Ang susunod ay ang Fruit Picker. Ayan, meron tayong ginawang video tungkol sa agency na pwede nyong applyan para makapagtrabaho sa Japan bilang fruit picker at tumatanggap pang agency na iyon kahit wala kang related work experience. Ayan, mapapanood nyo sa video na ito kung paano mag-apply dito sa agency na ito. Muli ilalagay natin yung link ng video na yon sa comment section para mas madali nyo mapuntahan. Ayan, mag-enjoy -e kayo sa panonood ng video na yan dahil yan ang isa sa mga the best na video na ginawa ko. Meron tayong guest na speaker dyan, si Gash Abel Gas. Kaya I hope na papanood yung video na yan at mag-enjoy sa panonood. Okay, recap natin yung mga agency na pwede nyong applyan para makapagtrabaho din sa Japan kahit wala kayong related work experience. Number one, yung Studio 85 Promotions na located sa Pasay City yung sumunod yung PEA or Prudential Employment Agency Incorporated na located naman sa Las Piñas, ang sumunod yung MAMS Japan at yung sumunod yung Red Arrow na agency at yung para sa mga construction workers, yung iCareer app na located naman sa Calamba City. Kaya mga kababayan, ay suggest panoorin nyo yung mga videos ko tungkol dun sa mga kababayan natin, dun sa istorya nila. Kung paano sila nakapagtrabaho dito sa Japan kahit walang work experience. At sigurado kong talagang may inspire kayo at mamomotivate para mag-apply dito sa Japan. Kaya dun sa mga kababayan natin na mga high school graduate, no related work experience, huwag kayong mawala ng pag-asa, mag-apply lang ng mag-apply, and who knows, isa sa mga agency na yan ang sasagot sa inyong pangarap na makapagtrabaho dito sa Japan at mabigyan ng magandang buhay ang inyong pamilya. So hanggang dito na lang ang video na ito. Kung nagustuhan nyo ito, please give it a thumbs up. Malaking tulong ito sa video na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please do consider subscribing. Just hit the subscribe icon and the notification bell para maging updated kayo tungkol sa mga agency na ina-upload ko dito sa channel na ito also show your love by sharing this sa mga social media accounts like Facebook para mas maraming kababayan natin ang makapanood ng video na ito at maging inspirasyon para sa kanila para makapagtrabaho dito sa Japan. Ayan, maraming salamat sa panonood mga kababayan muli. Ito ang trabaho serye by Lou Dionit in the land of the rising sun, Japan. Whoops! Isa munang patalastas kung pinapanood mo ang video na ito. Ibig sabihin, Interesado ka na makapagtrabaho dito sa Japan. Kaya pagkatapos mong panoorin ang buo ang video na ito, ay suggest na panoorin mo itong Japan Interview Tips na video ko. Malaking matutulong yan pagdating mo sa employer's interview o yung tinatawag na selection. Adan yung mga possible questions at kung paano sagutin ang mga tanong sa interview na yan at yung tamang body gestures and everything malaking malaking matutulong sa iyo ng video na ito sa katunayan may mga kababayan tayo na nag-comment do sa mga videos natin dito sa video na ito na natanggap sila dahil doon sa panonood ng video na yon kaya i suggest panoorin niyan right after niyo mapanood ang video na ito and don't forget to like comment and subscribe In the land of the rising sun, Japan.